Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. So, pinadalan tayo ni Ako. Hindi ako, si Ako. Okay? Okay, magulo na. Okay, so pinadala nila tayo ng ACR Pro 75, so bare bones kit, at saka ng V3, so version 3 na switches nila, which is yung cream yellow. Okay, sayang, hindi umabot yung cream blue, pero grabe. Okay, so ngayon ko lang napansin to na hindi pala nakikita yung mga text sa sobrang silaw ng yellow, di ba? Kita nyo sa taas. Ayan. Okay, halos hindi ko mabasa yung specs niya. So, titignan ko na lang siguro sa PC. Okay, basta ito yung cream yellow. Tapos, dahil wala akong keycaps, buti nakahiram ako ng... Okay, so yung clear keycaps nila, version 2, okay? So, buti na lang, may kaibigan ako na meron. Okay, so, ayan. So, ito yung lalagay ko. Sakto kasi ACR Pro 75 nila, ito yung black na south-facing. South-facing, gusto ng mga tao yan. Okay? So, buksan muna natin to. Unbox muna natin. Okay, so, tingnan muna natin yung mga kasama. So, may acrylic na, ano siya? Fit. Paano ba to? So, ayan, may double-sided tape. Ano nakasulat? Double-coated tissue tape. Okay? Okay, sige. So, ayan. May kasamang Allen. May Allen pa. Allen driver. Maliit. So, hindi ko pala ata kailangan ng ano ngayon, screwdriver dahil Allen siya. At saka, switch puller, keycap, and ano ba to? Wow! Daming itim. Ito ating gasket eh. Gasket ba to? Ito na ba yung gasket? Silicone gasket? Hindi ko sure kung ano siya, pero maraming black na rubber or silicone thingy. Okay? And yung coiled cable nila. Okay, ayan. So, hindi siya yung, ano, aviator ba tawag doon? Yung two parts. So, single lang siya. Pero maganda. Oh. Wow. Parang yung texture niya, may logo pa ng, ano nila, bungo. Ayan. So, black. Black na black tayo ngayon. So, syempre, wow! At saka yung sticker sa likod. Okay. So, okay. Kalas-kalas pala talaga. Ayan. So, yung mga parts niya, ayan. Ito yung sticker sa likod. Ba't parang na ano lang to? So, hindi ko alam. Papel siya. Papel type yung sticker niya. Okay. So, ayan. Ito yung sa likod eh. Sa bottom housing. Ito, anong switch foam ba to? Ito ata yung poron na switch foam eh. Poron. Tapos, ito polycarbonate plate. Alam ko, polycarbonate to. Hindi ko sure. Pero, hindi pa siya bakal. Tapos, syempre, ayan na. Ano pa to? Ito na yung keyboard with the PCB. Okay, wala na. So, yung material niya is, syempre, ACR siya. So, obviously, acrylic siya. Akala ko, solid siya, pero hindi pala. Medyo translucent lang ata siya kasi nakikita ko yung mga screws, Allen screws ata yan. Siyempre, kasi may parts na Allen. So, akala ko solid siya kasi pag tinitingnan ko sa pictures, wow! Ano to? Ano may ganito? Akala ko ito yung didikit sa likod. So, hindi pala. Meron pang sticker na nakadikit na. Okay? Ganda nung niya, label. Wow! Tapos yun nga, ito yung mga rubber feet. Rubber ba or silicone? Whatever, basta ito yung mga feet niya, 4. May dalawang malaki, dalawang maliit. Okay. May spare na aluminum case pala. Kaya pala meron nito. Kaya nagtataka ako bakit meron ditong plate na, which is, ito yung plastic na polycarbonate plate. So, ito pala, spare pala to. So, extra pa, aluminum to, nakasulat sa Shopee store nila. Okay, pero puti or silver. 'Di ba? So, tingnan nga natin mabuti. Ayan, oo, silver. Ang ganda ng color niya. Pero, dahil silver siya, medyo weird lang, 'di ba? Mas maganda ata tong polycarbonate na plate niya. Kasi black, 'di ba? Ayan, black. Ito, silver. Parang medyo mag-stand out siya pag ano. Pero, syempre, may free is free, di ba? Included is included. Hindi ko alam kung gaano ka free, pero syempre binayaran nyo rin yan.
tabi ko muna lahat to. Feel ko, buksan ko muna bago ako magsalita ng kung ano-ano. Ayan. So, tanggal na natin. Ay, naku, muntik na. Ayun. So, ingat na lang guys. Pag huhugutin nyo, may wire pa siya. Translucent siya kahit papano. Kasi, kala ko sa picture hindi. So, painted acrylic lang siya. Okay na pala to eh. Good to go na. Extra lang ata yung iba. Kasi, ayan na, nakakabit na yung gasket niya. So, extra, may spare lang talaga siya. Pero parang nakadikit na rin kasi. Ayoko nang tanggalin. Hindi. May ano pa kasi, may screw pa. Yan. Dagdagan ko nga ng foam sa ilalim. Tingnan lang natin kung ano maging effect. So, pinasok ko yung parang EVA foam ba yun? So, sinaksak ko rin siya. So, para mas walang hollowness. So, yan. Okay na. So, ngayon, lagyan natin yung mga switch. Okay? So, buksan natin to. So, anong specs nito? 50 ang operating force niya. Total travel is 3.5. Tapos, pre-travel is 1.9. So, feel ko medyo same siya sa, Gateron Yellows. 50, di ba? Kasi 45 ang reds sa pagkakaalala ko. Tapos, yellows around na sa 50 ata. So, yan. As usual, maganda talaga. May silicone switch pad na pala to. Kompleto na pala siya. Okay, so, kasi halos hindi ko na makita pala yung PCB. So, ngayon, sana masaksak na maigi. Ayan, mabilis naman nasaksak. Pero meron na, may silicone switch pad na pala to. Ayan, so ito lang kinaya ng 45 pieces natin, okay? So, gagamit na ako ng ibang switch kasi 45 pieces lang ang pinadala nila sa akin. So, ngayon, pupunuin natin siya ng Gateron Yellows, okay? Para medyo same pa rin sila ng kulay, okay? At saka ito lang rin kasi talaga meron kong switch. So, yung PCB pala, 5-pin rin. So, kaya kasya tong Gateron Yellows. So, walang problema naman. Sinasaksak ko ngayon. Parang hindi naman siya mahigpit or what. So, alam ko, hindi lube tong mga cream yellows ng ako. Pero, not bad Kasi itong mga Gateron yellow na to, alam ko lube to eh. Mga pro to eh. Alam ko lube to. Factory lube. Pero itong sa ako, not bad. Pero parang mas mabigat ng konti itong sa ako. Dapat 50-50, same sila eh. Pero sabi nung sa ako, sa website nila, 58 grams ang operating niya. So, kaya siguro mas mabigat siya ng konti. Meron may iba. Ayan, no? Kasi magkatabi sila. So, natatry ko talaga, di ba? Okay, tara, keycaps naman. So, ito na yung ako na clear keycaps version 2. So, hindi ko alam anong itsura ng version 1 na black. Kasi version 1 na white ang natanggap ko last time sa video. Check out nyo na lang dito kung ano yung itsura nun. So, ngayon, yung version 2 naman na black. Sa kaibigan ko lang to. Hindi to pinadala na ako. Pero lahat ng items na makikita nyo dito, lalagay ko yung links dyan sa baba. Okay? So, ayan. Ganda siguro na ito. Ending na ito. Ayan. Ang kalat na. Okay? So, ayusin ko muna to. So, ayan. So, pwede na tayo mag-typing test. Okay? After ng sangkatutak na kalat na to. Okay. So, saksak muna natin para ma-appreciate naman natin yung kagandahan nito. Wow! Okay. So, okay lang. Hindi nga ako ganun ka-fan talaga ng RGB. Pero, ayan, yung caps lock, makikita mo pa kung naka-on. Ayan. Ngayon lang. Tara, typing test na tayo. Pero maganda yung sounds niya. Tara, typing test natin.
ewan ko, sa akin not bad naman, di ba? Pero, ayun no. Oh. Kita niyo yung ilaw sa likod. Kita pa rin naman talaga. Pero hindi lang siya siguro tulad ng white. Pero ewan ko, hindi ko pa kasi nahawakan yung white nila. Pero sa likod, kita pa rin naman. May RGB pa rin naman. Hindi ko lang alam bakit sa Shopee nila. Parang mukha kasing solid black ang itsura niya. So at least ngayon nakita ko na okay naman, tagos-tagos. So magandang keyboard. Pero mas natutuwa sana ako pag meron siya nung knob, di ba? Ewan ko, ako personally, knob user ako. Gustong-gusto ko yung naano ko yung volume na mabilisan. So, ayun lang. Yun lang, sayang, alam mo yan. May mga konting gusto lang tayo. Pero, not bad to. For around 4,899 pesos, sa alam ko. Hindi ko alam kung sulit. Pero, di ba? Pero maganda naman. Narinig nyo naman yung typing sound. Ewan ko, ako nagustuhan ko. Medyo ano lang siya. Tak. Medyo tak. Hindi siya thok, di ba? Pero kasi maraming tao gusto yung thok. So, ito more on medyo high pitch konti eh. Medyo. Siguro dahil sa keycaps na yan. Palitan ko ngayon ng aluminum. Try ko palitan ng aluminum. Pero, sige, tingnan natin. Or i-YouTube shorts ko na lang yung aluminum. Ganun na lang. Okay? So, check out nyo na lang yung aluminum plate sa YouTube shorts ko. So, if ever, ganun. Lalagay ko ang comparison sa YouTube shorts, okay? Pero in terms of RGB, hindi kasalanan ng keyboard yan, okay? Ewan ko, ako hindi ko ganun ewan ko, medyo iba. Iba dating niya. Nasa keycaps yan eh. Yung clear keycaps nila yan. So, kanya-kanya siguro trip. Siguro, ewan ko, paano ba patayin? Kasi Alt eh, oh. So, okay guys. Okay, napalitan ko na siya. Kasi baliktad lang pala. Alt FN pala. Mali kasi yung fina-follow kong guide. Okay. So, ayan na siya. Okay na siya. So, makita mo, mapapalitan mo. Matino naman na ata yung lighting niya. Tama ba? Ganyan. Okay na ba yan? Mas maganda ata siya pag single color kaysa sa RGB. Pero, okay pa rin. Hindi ko pa rin ganun ka-trip. Tapos, yung case niya, nakikita nyo, ayan. Diba? Mapapalitan din pala yung mga colors niyan. So, FN and control. Hindi pala, colors and lighting modes niya. Ayan. Diba? Pati colors. Colors pag yung sa ano. Ito, space. Ayan. Kita nyo. Okay. So, ayan. So, napapalitan rin yan. Okay? So, yun lang. Pati mga, syempre, lighting modes ng keyboard, mapapalitan mo rin. Pero maganda pala. Kasi yung side glow niya, pwede mo ipatay rin. Hindi ko mapatay yung keycaps. Maganda siguro to pag wala yung ilaw. Ayan. Ganito. Ayan. Okay, so walang ilaw. Actually, not bad siya pag wala siyang ilaw. Ganyan. Ayan, maganda siya. Ayan, di ba? So, abangan nyo na lang yung YouTube shorts ko. Doon ko ilalagay yung typing test ng aluminum. Okay? So, aluminum plate. Okay. So, ayan. Papalitan ko lang mamaya. Ayoko na pahabain kasi yung video. So, abangan nyo na lang yung YouTube shorts ko. Okay? So, thank you again to Ako for sending me their keyboard, bare bones, at saka yung switch. Okay? So, like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. And my other social medias na lang rin. Okay? So, yung TikTok ko, nagbago na yan. So, Kuripo Tech na yan. So, follow nyo naman ako. Mag-upload rin ako. Yung mga YouTube shorts ko, na-upload ko yun sa TikTok. Okay? So, vice versa. Okay? So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!